Hello guys! Welcome to my vlog! Sa video na ito, pupuntahan natin ang isa sa pinakabagong resort dito sa Aurora, ang Evo's Farm Resort! Tara! Evo's Farm Resort is 8.8 kilometers away from Baler Municipal Hall, about 15 minutes ride via Norte Road. So yun nga guys, dumating na tayo dito sa Evo's Farm Resort. Let's have a quick tour. So, by the way guys, meron din pala sila ditong homestay. Yan. So, it's a full house, 2-bedroom, complete amenities. Titiran nyo na lang siya guys. Perfect to for family outings and company team buildings. Check this out. Time to have fun! Masaya dito guys kasi meron din silang playground, basketball court, volleyball court. Kaya naman enjoy na enjoy itong mga batang to. Kami mo, go, go kuya! Go, go kuya! Well, pati ako. Ito nga, nakidaw-daw na ako sa mga naglalarong bata rito. Feeling basketball player muna. Pati chess at sungka. So, ayun nga guys, kainan na. Ayan, so mapakita ko sa inyo ngayon kung ano yung mga handa namin dito sa birthday ni Lola Ninit. Yan, meron tayong spaghetti. Yummy. Meron tayong hot dogs. Meron tayong inihaw na manok, of course. Napakasarap niyan. Meron din tayo, guys, beef papaitan. The best yan sa mga outing. At syempre, meron tayong butchi at meron din tayong biko. That's yummy. Excited na lahat kumain. Malalim na dyan. Mamaya, mag-swimming ako. Ayan, may giniginaw na po dito. Happy birthday to you. Happy birthday. Ngiti kisi. Happy birthday to you. Yay! Yay! Aba, ba, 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 ba. Wow! Maligayang, maligayang, maligayang bati. Yay! Okay, Wish ma, wish ma. wish ka muna pala. Yo, Yay! Wow! Dahil nakilig tayo sa kape. Ayan ang inyong regalo. Happy birthday to you.
Happy birthday, anak! Happy birthday, Nanay Ninit! Sana nag-enjoy kayo ngayon. So if you want to come here, here are the details. Thank you guys for watching my vlog. See you at the next video.